Naranasan nyo ba na gusto mong umuwi, daladala mo yung sasakyan, tapos pauwi ka, medyo paakyat, tapos napansin mo, gumagana yung makina, kailan kotse mo, hindi? Yun, naranasan ko yan. A few days ago, I was going home. I was coming back from the market. Ang kotse ko, medyo natapansin ko, medyo ilang araw na medyo, yung clutch ba? Alam mo yung clutch? Pag oras hindi kumakagat, mararanasan mo. Pag medyo paakyat, hindi kakagat yan. Pag patag, okay lang, walang problema. Pag paakyat, hindi kakagat. Pag may diferensya ang clutch, lining. So, pauwi ako, ang bahay namin nasa subdivision sa taas. So, hindi napipilitan ka umakyat. Ang problema, nung paakyat ako biglang tumigil. So, matras ako, naghanap ako ng dala. Sa madaling salita, nakauwi rin. Kaya pagdating sa bahay, medyo malaki ang problema. Dahil kailangan sasakyan. Emergency. Lalo na sa mga emergency, mga seniors tayo, pag bigla may magkasakit, kailangan takbo sa ospital. Diba? So, anong ginawa ko? Pag gagawin mo, di siyempre maghanap ka, magkakanvas ka ng mura. Diba? So, sana meron mura. Ano pa? Shopee, Lazada, mga online shopping. May nakita ko isang site dito sa Shopee. Medyo mura, pinakamura yata ito. Isang kit, isang set. Siguro halaga lang, mababa pa sa 3,000. Yung link, ipopost ko dito sa baba. Isang assembly yon, clutch disc assembly. Nandito yon, assembly. Ito yon. Tatlo yon. Isang clutch disc cover, isang clutch disc lining, tapos tinatawag ng release bearing. Yan. Tatlo yan, in-order ko yun. Tapos dumating din kahapon, buksan natin para makita nyo kung ang itsura niya. Tapos kung magugustuhan nyo, pwede rin kayo mag-order. Kung saan? Dito sa baba ang link, sakaling interesado kayo. Gagawa rin ako na isa pang video pag naikabit na at titingnan natin kung maayos. Now let's open this and see what's inside. Clutch disc. Clutch disc success cover. Nothing else inside the box except this one. Now let's check this clutch cover. Description says clutch cover. Here is the release bearing. That's inside. And this is the clutch cover. Let's see.
sabi